Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng grupo ni Manong Buti. Taong 1987, Valencia, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang manlalakbay ang grupo ni Manong Buti. Binuo niya ang grupong yon para sa mga taong naghahanap ng kakaibang paglalakbay sa kanilang mga buhay. Sa loob ng ilang taong ganon ang kanilang gawain kung saan-saan na sila nakakarating. Hindi naman problema sa kanila noon ang salapi, gawa ng may mga taong nagbibigay ng donasyon sa kanila upang maipagpatuloy ang kanilang mga gawain. Paminsan-minsan nga, mga opisyales na ng gobyerno ang tumutulong sa kanila, mailunsad lamang ang kanilang mga trabaho. Hindi lang naman kasi sila noon bastang naglalakbay, bagkus ay kumukuha din sila ng mga dokumentaryo ukol sa kagandahan ng kalikasan at mundo. May iilang mga matataas na tao ang nakikinabang sa kanilang mga dokumento na siyang palaging nagbibigay sa kanila ng pondo. Ang pangkat noon ni Manong Buti ay Tubong Maynila. Binubuo ito ng 7 katao na purong dalubhasa sa mga bagay-bagay na merong koneksyon sa kalikasan at sa mga hayop. Sa taong ito, nasa edad 25 taong gulang na itong si Manong Buti. Ang iilan sa kanyang mga kasama ay higit na mas matanda sa kanya, subalit siya ang namumuno sa mga ito, gawa ng mas malalim ang kanyang karanasan pagdating sa mga lugar na hindi pa nila napapasok. Marami ring kaalaman si Manong Buti na siyang nagbigay sa kanya ng kredibilidad upang maging pinuno ng kanyang pangkat. Isang araw, habang nagpupulong ang kanilang grupo, bigla naman silang naantala nang dumating ang isang negosyante na galing Intramuros. Buti, kayo ba meron trabaho ngayong sunod na linggo? Tanong ng negosyante pagpasok nito sa kanyang bahay. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan nitong paglapit sa parte ng bakurang kanilang pinagpupulungan. Nang marinig ni Buti ang sinabi ng negosyante, agad naman niyang ipinaalam dito na wala silang trabaho sa mga susunod na linggo. Ganun ba? Mabuti kung ganon. O siya, ako meron trabaho para inyo Punta kayo Valencia sa Negros. Hanap nyo taong mayroong koneksyon sa atin at magpasama kayo sa bundukan ng Talinis. Kayo hanap ng musang. Balita ko merong kakaibang musang na nahahanap sa lugar na yon. Wika ng negosyante. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbigay niya ng isang guhit na naglalarawan ng musang na kanyang pinapahanap. Dali-dali naman itong inobserbahan nila Manong Buti upang magawa nilang maging pamilyar sa hayop na kanilang nais makuha. Ginoo, hindi hubat matagal nang hindi nag-iiral ang mga hayop na ito? Paano naman namin to hahanapin? Matagal nang nalipol ang mga to Tanong ni Manong Buti. Buti, hindi lahat nasa liblo totoo. Ako merong balitang nasagap sa pag-iral ng hayop sa kabundukan ng Talinis. Sa akin sabi, mapanganib tao nag-aalaga sa hayop na ito. Kaya kayo dala armas na magligtas sa inyo sa panganib. Ako yan lang hawak impormasyon. Kaya kayo iingat sa lugar na yon Pero ako ngako, kapag kayo huli isang musang, bigyan ko kayo malami pera. Sagot naman ng negosyante. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang mabilisan nitong pag-alis sa kanilang tinitirahan. Dahil sa sinabi ng negosyante, agad din naman nilang hinanda ang kanilang mga sarili sa magaganap na paglalakbay kinabukasan. Hindi na nila pinatagal ang bagay na yon
sa kadahilanang mas lalo silang nasabik sa isang malaking pabuyang ipinangako sa kanila. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, kasalukuyan ng nilibot nila Manong Buti ang buong kamay nilaan upang maghanap ng mga gamit na kanilang mapapakinabangan. Halos maubos na roon ang kanilang mga ipon, ngunit hindi naman ito sa kanila naging hadlang upang maisagawa ang kanilang misyon. Pagsapit ng umaga, agad namang umalis ang kanilang pangkat at nag-umpisa ng maglakbay patungo sa Valencia. Dahil medyo mabagal pa noon ang transportasyon, kung kaya't halos abutin sila ng 4 na araw bago makapunta sa lugar na yon. Pagdating nila sa lugar ng Valencia, agad naman silang sinalubong ng isang lalaki na nagngangalang Mario. Ginoong Buti, hindi ho ba? Ako nga pala si Mario, ang inyong magiging katuwang sa paglalakbay. Wika ng isang lalaki paglapit nito sa lugar na kanilang kinaroroonan. Nang marinig nila Buti ang sinabi nito, agad din naman sila doong sumama habang patuloy itong kinikilala. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakbay patungo sa baryo ng lalaki, panay ang ginagawa nilang pakikipag-usap doon upang magawa nilang malaman ang kasalukuyang kalagayan ng bundok na kanilang pupuntahan. Ayon sa lalaki, ang bundok ng Talinis masyado umanong mapanganib para sa mga taong dayo roon. Bagay lamang na nagdala sila noon ng armas upang mapaghandaan ang mga bagay na hindi nila inaasahan. Maging si Mario noon, aminadong natatakot sa gagawin nilang pagtungo sa lugar na pinamumugaran ng mga musang. Kung hindi lang talaga malaking salapi ang naghihintay dito sa akin, Ginoong Buti, hindi ako mangangahas na pumasok sa bundok ng Talinis. Marami na ho akong nasasagap na kuro-kuro, ukol sa galit ng bundok na magawang maranasan ng iilan naming mga kababaryo. Ayon sa iilan, ang lawang katabi ng bundok, isa sa mga pinagpupugaran ng mga tamawo at iba pang uri ng mga elemento. Yun din ang nagsisilbing libangan ng mga tao na hindi pinalad makatakas sa lugar na yun. Kaya ako sa inyo sinasabi ang bagay na ito nang sa gayoy magsilbi itong babala para sa inyong grupo. Ayokong sa akin maibunto ng sisi sa mga pangyayaring maaaring mangyari. Wika ni Mario. Nang marinig ito nila Manong Buti, tila ba hindi maiwasan ng kanilang grupo ang mapatahimik. Bagaman tubong Maynila silang lahat, labis pa rin naman silang naniniwala sa mga nilalang na kasama nating naninirahan sa mundong ito. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman nilang mag-usap ukol sa mga pagpapasyang kinakailangan nilang gawin. Tinanong noon ni Manong Buti ang kanyang mga kasama kung ipagpapatuloy pa ba nila ang kanilang misyon patungo sa bundok ng Talinis. Buti, wala nang atrasan to. Naibuhos na natin ang ating mga ipon para sa misyong ito. Alalahanin mo, ang salaping ginamit mo, panghulog yun sa bahay mo, di ba? Sagot naman ng isa sa kanyang mga kasama. Matapos itong marinig ni Manong Buti, wala na siyang nagawa kung hindi ang ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Sa isip-isip niya, mas mabuting makipagsapalaran na lamang sa misyong yon kesa sa umuwi ng luhaan at butas ang bulsa. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang bahay ni Mario sa ilalim ng bundok ng Talinis. Konti lamang ang mga tao sa lugar na yon at tila ba hindi sanay ang mga ito na makakita ng dayo. Habang sila ay naglalakad, hindi nila maiwasang mailang sa mga kababaryo ni Ginoong Mario gawa ng patuloy sila nitong pinagmamasdan. Huwag niyo na lang ho silang pansinin. Ganito talaga dito sa amin kapag nakakakita kami ng bagong salta.
Wika ni Mario habang sila ay naglalakad. Nang marating na nila ang bahay nito, agad namang sumalubong sa kanila ang isang matandang lalaking putol ang kaliwang kamay at paa. Kinausap nito si Mario ukol sa ginagawa nila Manong Buti sa kanilang lugar. Kahit marunong magbisaya noon si Manong Buti, ninais niyang magpanggap na isang mangmang upang magawa niyang malaman ang mga pinag-uusapan ng mga ito. Sino ba yan, Mario? Bakit ka na naman nagdala ng mga dayo rito? Hindi ka pa ba nananawa sa mga taong nagbuwis ng buhay para sa mga musang na pagmamay-ari ng mga dalakitnong aswang? Rumespeto ka, Mario. Baka nakakalimutan mo na may kapangyarihan ng mga dalakitnon para lipulin tayo. Galit na wika ng matanda. Hindi naman ho nakakasira ng baryo natin ang ginagawa kong ito, tandang maluwag. Mas kagigiliwan pa nga tayo ng mga dalakitnon dahil inaalaya natin sila ng mga pagkain eh. Isipin ninyo, kapag palaging busog ang mga demonyong yun, walang mamamatay sa ating mga kababaryo. Ginagawa ko lamang to para sa kaligtasan ninyo. Kayo talaga oh. Sagot naman ni Mario nang mahinahon at nakangiti. Kaya gano'n ang ekspresyong kanyang ipinakita nang sa gayoy hindi magawang matunugan nila Manong Buti ang kanilang pinag-uusapan. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na mas maliwanag pa sa sikat ng araw ang pagkaunawa ni Manong Buti sa kanilang pag-uusap. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang umalis ang matanda na siyang naging sanhi upang magawa na nilang maipagpatuloy ang kanilang pagpasok sa bahay nilang tinutuluyan. Kahit gano'n na ang narinig ni Manong Buti, pilit pa rin naman siyang nag-aktong walang alam upang makipaglaro sa kamay ni Mario. Sa puntong yon, itinuring na niyang hindi katiwa-tiwala ang lalaking yon dahil sa kanyang mga narinig. Sinabi niya din ito sa kanyang mga kasama sa pamamagitan ng isang tula at bugtong. Kinagabihan noong mismong araw, kasalukuyan na silang nagpapahinga sa kubo ni Mario. Bale, bago sila tuluyan noong humiga, ninais muna nilang maglibot sa baryo upang kahit papaano'y magawa nilang maging pamilyar sa buong lugar. Habang lumalalim noon ang gabi, halos hindi makatulog noon si Manong Buti dahil sa patuloy niyang pag-iisip ng kahahantungan ng kanilang misyon. Hindi niya nga noon gaanong maisip kung ano ang naghihintay sa kanilang mga peligro kapag pumasok na sila ng talinis. Kinaumagahan noong mismong gabi, maaga pang naghanda ang kanilang pangkat para sa gagawin nilang paglalakbay sa bundok. Sayang-saya noon ang mga kaibigan ni Manong Buti sa kadahilanang muli na naman silang makakasilay ng isang gubat na hitik ang buhay. Ilang oras lamang ang lumipas, tuluyan na nga silang nadapo sa bukana ng gubat ng talinis. Pagsilay nila sa lugar na yon, napansin nilang hindi naman ito gaanong mapanganib kung titingnan. Pagpasok nila sa lugar, agad namang bumungad sa kanilang mga mata ang iba't ibang uri ng mga hayop na tubong naninirahan doon. Doon din nila nasilayan ang mga kakaibang ibon at unggoy na unang beses pa lamang nilang nakita. Halos hindi noon mapigilang matuwa nila Manong Buti dahil sa mga kaganapang kanilang nasisilayan. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan sa kanilang mga ginagawa nang marinig nilang nagwika si Mario ng, Manong Buti, bilis-bilisan na ho natin. Hindi ho maganda ang lugar na ito kapag sumasapit ang takip silim. Kung maaari sana, magdoble tayo ng bilis sa ating paglalakad. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtahimik ng kanilang grupo dahil sa kanilang mga narinig. Bakit, Mario? May mga aswang ba rito?
Sagot naman ni Manong Buti. Nang marinig ito ni Mario, agad namang bumulaga sa mga mata nila Manong Buti ang labis nitong pagkagulat. Upang hindi na lumala pa ang kanilang pag-uusap, agad naman niya itong pinasundan ng mga patutsyadang biro. Biro lang, Mario. Bakit? Takot ka ba sa aswang? Matapos nitong magsalita, agad naman niyang inutusan ng kanyang mga kagrupo na bilis-bilisan na ang kanilang paglalakad. Bago pa man noon sumapit ang 11:00 ng umaga, nagawa na nilang marating ang lawang nabanggit ng matanda na minsang nakausap ni Mario. Hindi naman ito gaanong pansinin ni Manong Buti sa kadahilanang iniiwasan niyang magduda ang kanilang kasama. Habang palalim ng palalim na ang araw, papalapit naman sila ng papalapit sa puso ng gubat at sa gitna ng talinis. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan ang kanilang pangkat nang meron silang makasalubong na isang lalaki na may daladalang kalabaw. Pagsilay doon ni Mario, agad naman itong napayuko na para bang pinipilit niyang ikubli sa lalaking yon ang kanyang pagkakakilanlan. Hinayaan lang naman ito nila Manong Buti sa kadahilanang wala naman silang ideya sa pinaggagawa nito. Nang papalapit na sa kanila ang lalaki, doon naman sumapak sa mga ilong nila Manong Buti ang napakabaho nitong amoy. Pinilit naman nila noong tiisin ang amoy ng lalaki nang sa gayoy hindi nito mahalata na labis na silang nababahuan. Paglagpas ng lalaking yon, nananatili lang naman itong tahimik na para bang wala itong nakita. Nang tuluyan na itong makalayo sa kanila, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Sa puntong yon, doon na nga nag-umpisang magbago ang lahat ng ipinapakitang asal sa kanila ni Mario. Maya-maya pa, bigla na lamang sila noong natigilan nang maramdaman nilang pabalik-balik lamang sila sa isang lugar. Mario, parang hindi yata tayo umuusad ah. Anong nangyayari? Tanong ni Manong Buti. Matapos itong marinig ni Mario, tila ba maging ito man ay hindi na nagagawang maunawaan ang mga pangyayari sa buong paligid. Maya-maya pa, napagpasyahan na lang nilang baliktarin ang kanilang mga damit upang magawa nilang mabasag ang mga panliligaw sa paligid. Akala nila noon engkanto ang may gawa, subalit ang hindi nila alam, kagagawa na pala yon ng mga dalakit nung aswang. Ilang oras pa ang lumipas, bigo pa rin silang makalabas sa gitna ng bundok ng talinis. Kahit magkandahabol hininga na sila noon sa pagtatakbo, hindi pa rin nila nagagawang makalabas sa isang walang katapusang lugar. Nang hindi na nila noong makayanang tumayo, ninais na muna nilang magpahinga upang magawa nilang mapag-isipan ang mga nangyayaring kakaiba. Mario, magtapat ka nga sa akin. Anong nangyayari sa lugar na to? Bakit paikot-ikot lang tayo? Tanong ni Manong Buti. Mapanganib ang bundok na ito, Ginoong Buti. Kagaya ng kamandag ng ahas, nagbibigay ng laso ng lugar na ito sa sino mang aabutan ng kadiliman. Katapusan na natin. Kaya kung ako sa inyo, manalangin na lamang kayo. Humingi kayo ng milagro kung desperado kayong makaalis sa lugar na ito. Sagot naman ni Mario. Kasabay ng pag-uwika nito ay siya namang pagtapat niya sa grupo ni Manong Buti ukol sa mga kakaibang pangyayari sa lugar na yon. Pagsapit ng 6:00 ng gabi, bigla na lamang nagulantang ang kanilang pangkat nang makasilay sila ng isang pulutong ng tao na dahang-dahang lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Habang patuloy nila itong pinagmamasdan,
Doon nila nagawang masilayan ang musang na kanilang hinahanap. Pagtitig nila sa mga taong orihinal na naninirahan sa bundok, doon nila nakita ang paninilaw ng mga balat nito, maging ang kanilang mga mata. Sa sobrang dilaw ng mga mata ng mga nilalang na yon, halos tumingkad na ito sa buong paligid. Nang ibaling ni Manong Buti ang kanyang paningin sa musang, halos hindi niya noon maiwasang mamangha sa kadahilanang doon niya napagtanto na napakagandang uri pala ng hayop na ito. Paglalarawan niya sa musang, meron itong kulay pulang balahibo na padiretso ang disenyo mula bumbunan hanggang leeg. Kulay itim din ang mga mata nito at meron itong mahahabang mga kuko. Mabagsik at maliksi din ang nilalang na yon sa kadahilanang napapanatili nito ang kanyang pagiging mabangis. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napaatras sila Manong Buti nang masipat nila ang paglapit ng isang matandang lalaki. Hindi ito nagsasalita, bagkus ay nananatiling nakatitig lamang ito sa kanila. Paglapit nito sa kinaroroonan ni Mario, agad naman itong nagwika ng, "Nakalimutan mo na ba ang kasunduan natin, Mario? Hindi ka pwedeng tumungtong sa lugar na ito kapag sumapit ang takip silim. Ngayong ito ay nilabag mo. Humanda ka sa mga maaaring mangyari sa'yo." Matapos itong marinig nila Manong Buti, agad naman nilang kinuha ang kanilang armas at mabilisang pinaputukan ng nilalang. Pagsilay ng mga dalakit nun sa mga bala ng baril na nagsiliparan sa paligid, agad naman sila noong nagsipulasan upang hindi sila nito magawang matamaan. Matapos ang mga pangyayaring yon, mabilis na namang kumaripas ng takbo sila Manong Buti upang matakasan ang mga nilalang. Pagsilay nila kay Mario na patuloy na sumusunod sa kanila, agad naman nila itong binaril sa paa upang magsilbing pain nila sa kanilang pagtakas. Habang patuloy silang nananakbo sa buong paligid, panay naman ang ginagawa nilang pagmamasid sa kadahilanang may mga nasisipat sila noong mga nilalang na patuloy na nagtatakbuhan sa mga kakahuyan. Nang marating na nila noon ang lawang nasa paanan ng talinis, agad naman nila itong sinulong sa pagbabaka sakaling hindi sila doong magagawang masundan ng mga dalakit nun. Habang nilalangoy nila noon ang lawa, rinig nila ang walang humpay na pagsisigaw ni Mario na parabang ito ay kinakatay. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang nasilayan ang mga malalaking paniki na patuloy na lumilipad papalapit sa lawa. Kahit kasing itim yon ng anino ng tao, nagagawa pa rin nila itong masilayan sa kadahilanang nalalapatan yon ng liwanag ng buwan. Nang makalapit na sa kanila ang mga nilalang, paisa-isa naman nilang sinisid noon ng lawa upang hindi sila madagit ng mga ito. Habang nasa kasagsagan ng pagsisid noon si Manong Buti, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata nang makasilay siya ng napakaraming mga baging sa ilalim ng lawa. Sa paligid ng mga baging na yon, naroon nakahimlay ang hindi mabilang na mga kalansay ng tao na siya namang nagbigay ng labis na takot sa kanyang sarili. Habang patuloy niyang pinagmamasda ng buong paligid, bigla naman siyang napapikit nang maramdaman niya ang pagpulupot ng mga baging sa kanyang katawan. Habang ginagawa niya ang bagay na yon, patuloy naman siyang nananalangin sa Panginoon na bigyan siya nito ng lakas upang malabanan ang mga masasama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang naging panatag ang kanyang kaisipan nang maramdaman niya ang pagkalas ng mga baging sa kanyang katawan. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na ang susi para maiwasan ang mga tamawong naninirahan sa ilalim ng lawa ay sa pamamagitan lamang ng pagpikit ng kanilang mga mata.
Sa muling pag-ahon noon ni Manong Buti, agad naman niyang sinipat ang kanyang mga kasamang naroon din sa lawa. Ngunit dahil sa napakadilim ng paligid, kung kaya't naging imposible para sa kanya na masilayan ang mga ito. Sa muli niyang pagsipat sa napakalaking paniki, agad naman siyang sumisid sa ilalim ng lawa habang patuloy na nakapikit ang kanyang mga mata at paulit-ulit niyang ginawa ang bagay na yon hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na siyang nakaramdam ng pagod. Sa pagkawala ng malay niya noon, dahan-dahan na niyang tinatanggap ang magiging resulta ng kanilang kapangahasan. Kinaumagahan noong mismong araw, bigla na lamang nagising si Manong Buti sa tabi ng lawa nang maramdaman niya ang pagkalabit sa kanya ng isa sa kanyang mga kasama. Pagmulat ng kanyang mga mata, bumungad sa kanya si Dagul na merong huli-huling musang. Buti, uwi na tayo. Nakuha na natin ang pakay natin dito eh. Wika nito. Kasabay ng pagwika ni Dagul ay siya namang paglahad niya ng mga nangyari kay Manong Buti. Ayon sa kanya, na noong tumatakas sila sa mga kamay ng mga dalakit nung aswang, merong lumundag sa kanyang balikat na musang. Dali-dali niya itong isinilid sa kanyang sisidlan upang masigurong hindi masasayang ang kanilang pagtungo sa lugar. Naikwento rin ito ang pagkawala ng kanilang dalawang kasama sa sapa dahil sa paghila sa kanila papailalim ng mga buhay na baging. Matapos itong mailahad sa kanya, agad din naman silang bumaba ng bukid upang makabalik na sa Maynila. Kahit purong takot ang kanilang naranasan sa lugar na yon, naging masaya naman sila sa kadahilanang nagawa nilang makuha ang ipinapakuwang hayop ng negosyante. Ayon kay Manong Buti, ang sakripisyo ng dalawa nilang kasama ay nagbunga naman dahil sa limpak-limpak nilang mga salaping nakuha. Dagdag pa niya na ang karanasang ito ay isa pa lamang sa mga nakakapanabik niyang karanasan pagdating sa mga nilalang na nanggaling pa sa ikalawang dimensyon ng mundo. At ang kwentong ito ay ang unang-unang karanasan ni Manong Buti. Yon! Okay, opinion ko sa kwento. Angas nito. Alam niyo kung bakit ko nasabing maangas? Kasi bukod sa mga treasure hunter, itong mga, ano bang tawag sa kanila? Basta yung nag-e-explore to ng iba't ibang lugar di ba nga? Nabanggit sa kwento natin na yun talaga yung hanap buhay nila Manong Buti. So, ang kinagandahan nito, marami silang pupuntahang lugar sa Pilipinas. Tapos, iba't ibang kwento yung maikukwento sa atin ni Manong Buti. Kunyari, ito, sample na lang to, yung pinuntahan nilang lugar. May ganito siyang kwento tungkol to sa mga dalakit ng aswang. Ang tanong, ilang pulo sa Pilipinas ang napuntahan ng grupo nila at ilang kwento ang maibabahagi sa atin ni Manong Buti. Kaya malamang sa malamang, meron na naman tayong hihintaing napakagandang kwento. Well, hindi naman siya series na paisa-isa ng episode tas susundan ng ganito, ng ganyan. Hindi Kasi nga, kada isla may isang kwento. So pag natapos tayo sa isla na yon, tapos na yung kwento doon. Lilipat naman tayo sa kabilang isla. Kaya ang gagawin na lang nating title, Manong Buti. Diba? Para naman hindi maligaw, lalo na yung mga bago nating subscribers na daily meron tayong 1K subs. Maraming salamat sa inyo. At pa-comment naman ako ng Manong Buti para lahat masunod-sunod niya na ng send yung ganitong klase ng kwento. Ayos ba yun sa inyo? Kung ayos, pa-comment ako ng Manong Buti. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.